Hi guys, and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng fresh lumpia with peanut sauce. And here are the following ingredients. First step, mag-preheat lang tayo ng oil dito sa ating wok at igigisa natin yung sibuyas. Continue lang natin to hanggang sa lumambot yung ating onion. Kung malambot na yung onion, pwede na natin ilagay yung 5 to 6 cloves ng garlic. At continue lang natin na paggisa hanggang sa lumabas ang aroma ng ating garlic. Ready na yung ating onion and garlic, pwede natin ilagay itong optional ingredients na 100 grams ng ground pork. Pwede din kayong gumamit ng shrimp or chicken. Optional lang ito. Kung gusto nyo lang ng talagang vegetarian option, wag na kayong maglagay ng sahog. Ready na yung ating pork, pwede na natin ilagay itong 1 cup ng potato strips. Sama ko na rin yung 1 cup ng carrot strips. Ilalagay ko na rin itong 3 stalks ng ating celery cut into strips at continue lang natin na paggisa for about 2 to 3 minutes. After 2 to 3 minutes, sama ko na rin itong 1 cup ng green beans. And then pwede na rin natin i-add yung 1 piece ng ating bell pepper cut into strips. At yung ating about 5 cups ng Toge or Beansprout. Lalagay ko na rin itong 1 cup ng Cabbage. At pwede na natin itong i-season ng salt and pepper. Adjust nyo na lang according to your taste. Then haluin lang natin ito. And then, continue lang natin ang paggisa for about 8 to 10 minutes. Huwag natin i-overcook yung vegetables. After 8 to 10 minutes, luto na yung ating vegetable. Makita nyo nagtubig yung ating toge. This one is ready. Pwede na natin itong i-switch off. I-drain nyo lang yung excess water. At mag-proceed tayo sa ating next step. Next, gawin naman natin yung wrapper. Itong 1 1/4 cup ng all-purpose flour, lagyan natin yung 1 teaspoon ng salt at haluin lang natin. And then, ilalagay ko na yung 1 cup ng water at 2 tablespoon ng oil. Ilalagay ko na rin yung 2 eggs. Using a wire whisk, i-whisk natin to hanggang maging smooth and lump-free. Itong recipe ito ay makakagawa ng 6 na wrapper. Since marami yung filling na ginawa natin, gagawa kayo ng 3 portions ng recipe ng ating wrapper. Yan, well mix na yung ating mixture. Para malaman nyo kung tama yung consistency, kuha lang kayo ng spoon, i-run through nyo lang yung finger. Kailangan yun, mag-form ng line. Next, dito sa ating pan, mag-brush lang tayo ng oil at ipipreheat natin ito. At mag-i-scoop lang tayo ng about 1/2 cup dito sa ating pan. At iikot lang natin para mag-spread out yung wrapper. At continue lang natin ang pagluto nito on a low heat hanggang sa matuyo yung ibabaw ng wrapper. Ayan, tuyo na yung ibabaw ng ating wrapper. I-loosen up nyo lang yung paikot. And
And then, meron akong plate na may brush ng oil. Itataob lang natin para ma-transfer. Then, continue lang natin yung rest ng ating wrapper. Para naman sa ating peanut sauce, meron akong 2 cups ng chicken broth. I-add ko na yung 1/2 cup ng brown sugar. Sama ko na rin yung 1 tablespoon ng soy sauce. At yung ating 1 tablespoon ng minced garlic or grated garlic. I-add ko na rin yung 1/2 cup ng peanut butter. Mas maganda kung ang gagamitin yung peanut butter, yung crunchy. Then, haluin lang natin ito hanggang sa matunaw yung ating peanut butter. And tunaw na yung ating peanut butter, ilalagay na natin itong 1 tablespoon ng cornstarch na dinisolve sa 2 tablespoon ng water. Pampalapot lang ito. Kailangan continuous ang paghahalo habang ina-add itong cornstarch para hindi magbubuo-buo. And then, continue lang natin ng pag-simmer hanggang sa lumapot na yung ating sauce. This one is ready. Pwede na natin itong i-switch off. Next, pwede na tayo mag-assemble dito sa ating wrapper. Ilagay lang natin yung 1 piece ng lettuce dito sa ibabaw. At ilalagay na natin yung about 2 to 3 tablespoon ng ating filling. Depende sa laki na gusto nyong gawin. Then, ifo-fold natin from the bottom and then on both sides. Transfer na natin to sa ating serving plate. And lastly, lalagyan na natin to ng sauce on top. Kung meron kayong chopped peanuts, pwede nyong lagyan sa ibabaw. And there you have it, our fresh lumpia with peanut sauce. Please don't forget to subscribe and hit that bell button para lagi kayong updated tuwing mag-upload ako ng aking videos. Ako po si Aling Oday. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.